Janisha here and welcome back to my channel! So ayan, for today's video, first time natin itong gagawin sa ating channel and feeling ko ito yung magiging first ever episode ng Budol Finds, mga ganyan. Gagawa natin ng review yung mga items na mabubudol natin. Kilig ako yung sa online shopping or mabilis akong mabudol. Kunyari, may nirecommend si ganito, si ganyan. Gusto ko or mabilis akong mahikayat na bilhin yun. Actually, itong product na to, Anakay made me buy this. Kasi nakita ko sa IG story niya na fini-feature na yung parang lagayan or holder ng camera or ng phone para hindi siya masyadong shaky. And naisip ko kasi wala pa akong ganon. Meron man is yung talagang holder lang ng phone, wala pa yung pang-camera talaga. Since ito naman yung vlogging camera na ginagamit ko, sabi ko gusto ko siyang itry, kaya parang, kahit tayo, nagde-drive, nakakapag-film tayo, nakakapag-vlog, gano'n. Pero make sure na drive safely, ha? Hindi kayong, madi-distract, gano'n. So, ito na nga, kaka-receive ko lang nito kanina. So, ayan na siya. This is from Lazada. Yung price nito, mga ati, is total price na binayaran ko lang, napakamura niya. 109.50. So, sabihin mo na 310. Included na doon yung shipping. So, ayan. Let's open it. Tingnan natin. So, yan. Ganito. I-open na muna natin siya. Nakalagay siya sa bubble wrap. So, talagang secured yung product. Telesin. Nakalagay siya sa ganitong lagayan, mga ati. Ayan. Nakalagay dito Telesin and nakalagay na jaw flex mount. Ayan. So, feeling ko this is made in China kasi pang Chinese yung kanyang sulat. And then, meron siya ditong barcode. Ayan. So, open ko na yung product. Ganito, dalawa yung kanyang laman sa loob na plastic. Ayan. First one is ito. Ayan. Parang may na-imagine ako sa itsura. Okay, so ganyan yung kanyang itsura. Ito is you'll figure it out pa. Ayan. Okay, so ayan siya. And then yung isa is ito na. Ayan. So ganyan. Kapag ka-phone, siguro, or camera, ayan, pwede mo siyang ganyan. Meron ka kasing option ito, or sa taas mo iyan. So, meron kang option na parang paganyan, or paganyan. Okay? So, tatry muna natin yung paganto. Kita ko ngayon kung paano natin to gagamitin. So, ayan. As you can see, nailagay ko na yung pinakalagayan ng kanyang yung sa pang-camera or pang-phone. And then, papakita ko sa inyo kung paano siya ikabit. Kanyang itsura. And then, nasa sa inyo na yan kung saan mo siya ikakabit. Kung ganyan, dyan, doon, kahit saan. So, ako, I prefer na ilagay siya dito sa bandang baba, ganyan. Kapag ikakabit mo na, dapat nakaganyan lang siya. Nakaangat yung pinaka-lock niya. Kabit mo siya dyan, and then, i-push mo to para mag-lock siya. So, there. Ayan yung yung sa camera yung gamit ko. Ilagay ko lang siya dyan. And, ayan, super sakto lang siya kapag mag-aano ka, mag-vlog ka, while you're driving, or kapag may gusto kang kunin na scene dyan sa labas, habang nag-drive ka, or gusto mo videohan, gano'n. Shaky ba? Shaky ba kayo, guys?
Okay, so let's go home na. Taray, dati kasi di ba nasa gitna lang kayo. And ayan. And ayun pala guys, you have ano kasi option kung saan mo siya ikakabit. Saan mo siya ilalagay, saan banda, ganyan. So ako kasi nilagay ko siya dito sa side ko na to para hindi ako madidistract sa mga side mirrors ko. Ayoko din siya sa gitna kasi nakikita ko siya. Ayoko ng distraction kapag ako ay nagde-drive. So ayan, kasi pag nandyan kayo, nandito, kita ko pa rin yung side mirror ko, yung salamin ko sa harap, rear mirror, and yung sa kabilang side. So yun, diba? Perfect na perfect siya. Okay na siya kasi itong ano na to mga ati, car mount na to is yun nga, 310 ko lang siya nabili. Super mura na, diba? Compared mo naman sa ibang car mount na mabibili mo sa mall. So expensive. Pare-parehas lang siya. And okay din naman yung quality niya for me. And adjust siya. So walang problema. And yun. Pwede nyo siyang orderin sa sa Lazada. Hindi ko lang sure kung meron siya sa Shopee. Kasi nung pinost to ni Miss Ana kay sa kanyang IG story, sinwipe up ko lang siya para mapunta ako sa mismong site. Pero hahanapin ko yun para sa inyo.